Yo, what's up mga idol? Kumusta naman po kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong vlog, no? So, pag-uusapan pala natin ngayon dahil marami akong nakita sa Facebook na yung mga lumubog na mga motor dahil sa baha. Gawa nung ito napakalakas na bagyong Karina. So, binaha itong part ng Bulacan saka dito sa may parting Metro Manila. So ang dami kong nakita na mga ang tawag dito mga motor na lumubog. So ang dami ko kasing nakikita rin na paano ba yung gagawin pag ganyan na lumubog yung mga motor dahil sa baha, no? So may dalawang option tayo. So unang option natin mga idol is tayo mismo yung gagawa, tapos yung pangalawang option is dadalhin na lang natin sa trusted mechanic natin. Pero ang nahirap kasi dun, syempre yung mga motoshop binaha rin. So ito yung pinakamagandang gagawin natin, yung tayo na lang yung gagawa mga idol, no? Option 1. So ano nga ba yung mga kailangan nating gawin para matanggal yung mga pumasok na tubig sa mga motor natin? So unang-unang gagawin natin mga idol, i-drain natin yung gasolina kasi may posibilidad na yung tangke ng gasolina natin ay pinasukan ng tubig. Siyempre lubog na nga kaya sigurado papasukan na talaga ng tubig yon. Pangalawa, magtatanggal tayo ng karburador. Lalo na sa mga naka open carb, sigurado pinasukan ng tubig yung karburador. At pangatlo, magtatanggal din tayo ng air cleaner. Pag tinanggal natin tong air cleaner mga idol, no, hindi na natin ibabalik yung tinanggal natin. So bibili na tayo ng panibago. Kasi may posibilidad na pag binalik pa natin yun, dating air cleaner nun, baka may mga small particles na yan na kumapit. Tapos yun na yung cause na magbabarado yung mga daanan ng hangin, o may posibilidad na magpalya o magkaroon ng something dito sa motor natin, no? So ano pa yung mga ibang gagawin natin? Magtatanggal din tayo. So i-drain din natin yung langis. Siyempre pinasukan na yan ng tubig. Tapos tambutso, yung tambutso babaklasin din natin yan, tapos patutuyuin natin. Tapos ito yung isa pa, no, mga idol, pinaka-importante. Kasi pag na-drain natin yung langis, tapos natanggal din natin yung tambutso, ito yung hindi natin dapat nakalimutan. Tanggalin natin yung spark plug. Kailangan natin tanggalin yung spark plug para pag nilagyan natin ng langis ulit, no, panibagong langis, itong makina, pwede na natin siyang i-kick para lumabas dito yung tubig na pumasok. Kasi baka sa ibabaw kasi ng piston may tubig na yun. Hindi naman natin siya pwedeng i-kick na may spark plug kasi may compression yun. Maaaring bumingkong o masira yung connecting rod. So yun yung isang dahilan kaya tatanggalin natin talaga yung spark plug. At makikita din naman natin pag alam na natin sira yung spark plug, kailangan na natin siyang palitan, diba? Tapos bago pala natin, no, nasabi ko pala na kanina lalagyan ng bagong langis, pero bago pala natin siya
lalagyan ng panibagong langis, itatry mo natin siyang i-kick. Kick lang pero wag na nating isususi. Kick lang natin para lumabas yung mga pumasok na tubig dito sa may ibabaw ng piston. So lalabas yan dyan sa pinagtanggalan natin ng spark plug. At ito pa mga idol na bago natin salinan ng bagong langis itong motor, kailangan natin muna siyang buhusan ng kahit na kalahating litro lang ng langis bago natin siya i-kick. Bakit? Para umakyat yung langis at mahigop na yung mga ibang tubig na pumasok sa makina, tapos i-drain din natin yun. So mag-aaksaya tayo ng kalahating litro ng langis, no, bago natin siya salinan ng 1 litro ng langis, yung pinakalangis niya na talaga. So yun yung mga dapat nating gawin pag ganun na lumubog yung mga motor natin, no? Kasi mapasukan na talaga ng tubig yan mga idol pag ganyan na lumubog sa baha. Tapos second option pala, ito yung second option natin. So ito pala yung second option, no. So yung second option na to, ito yung kung natatakot kayo na baklasin yung mga motor nyo, mas mainam nang dalhin natin yung mga alaga natin sa mga trusted mechanic natin kung okay na yung daan, kung humupa na yung baha, diba? Pero matatagalan pa siguro yun na humupa yung baha. Pero ito lang yung may papayo ko, no? Pagdadalhin natin sa trusted mechanic yung mga lumubog sa baha na mga motor natin, kailangan natin palang tanggalin yung kadena. Kasi once na itinulak mo yan na may kadena pa, gumagalaw pa rin yung piston, diba? Tapos siyempre pangalawa, tatanggalin natin ng langis at tanggalin din natin yung spark plug bago natin siya dalhin, itulak papunta doon sa mga trusted mechanic natin. So yun lang yung mga dapat natin gawin, no? So hindi naman tayo magaling na mekaniko mga idol, pero nais ko lang na mag-share ng kunting kaalaman para naman sa mga kapwa natin o kababayan nating mga riders, alam nila kung paano yung gagawin. Kung baka ika nga first aid sa mga motor nila, diba? Kailangan nating i-first aid yung mga motor natin na tayo na rin yung gagawa. So yun lang yung vlog natin mga idol, no? So sana ay nakatulong ako sa mga kapwa natin mga riders. Hindi lang, ito nga pala mga idol, no? Hindi lang pala sa mga manual na mga motor, ganun din sa mga automatic. Pag automatic naman, kailangan din palitan yung gear oil, yung langis, tapos tanggalin siguro natin yung belt, kasi yung belt lang yun sa mga scooter bago natin dalhin sa mga trusted mechanic natin, para maiwasan lang yung gumalaw yung piston. Kasi yun yung matatamaan talaga pag ganyan na lumubog sa baha yung mga motor natin, no? So alright mga kalabarkada, no? So yun lang yung mga naibigay kong mga kaalaman para lang maagapan natin yung mas lalong pagkasira ng mga motor natin. Alright mga idol, so ingat po tayong lahat dahil may bagyong paparating na naman. At wag natin kalilimutang dasal sa taas para naman safe tayo lagi. Alright, ingat po tayong lahat and God bless po.